Topiko. Iti pa nagsubli po, iti programa tayo IFM News ay topiko mga idol. Tuloy-tuloy, iti naman parag sa salita ng tagod daway. Para ka dito ay Grand Parade Security. Yes. Kaya iawis mi ka na kayo apo na i-share yun dito ay Facebook Live to IFM 99.5 Lawa. Okay, kita tayo. Buko idol Glenn. Apay. Pagkitang, nag-fluffy ay ganit nag-flat. Ang sakla ni Elvis Presley ka naman Alam eh. para lawag deto ay Grand Parade. O diba? Kita ang ganda eh. Naglalawan di kita muging kan na eh. Diba? Kakapapanonot, kaka-stress. Anyway, well. Sa may sa nga tayo, may sagayang pa yung kitain tayo ay tapos no before tayo ngomay dito kita nyo dito weather conditions ka no Ay, environmental kita nyo kita kang angin baka kidi adatudo na nagtudo ka ni Jay Umbrianan idi na minsan and of course hindi ka mo dito paway na kang angin tsaka mo as in nga diye naglabanak iditi mga mumalam tapos di ko aman ang lablaba ka ang lablaba na automatic kakapanwal automatic tilang barangong agi sa lapay nakangangin diba? Super nga naangin kita nyo nga nasaya at baka kidi mo dahi pinag-travel yung ada anya dito yun baka kidi agabagbag yun diba? Kita tayo no anya mo dito kasasaad dito Panawin of course sumsabali ti Panawin datan aya sumsabali kita amgat dito panating mukot ko manong alawasin 3 weeks kasla lang ko dito black kasla lang blockbuster nga pabuya. Supoy Oh, now on its third week. Now on its third week. Yeah. Nagrigat pa iti ang katawa. Di ba? Sa blockbuster. Blockbuster na lang ang pabuya. Sila pelikula ni Quadeta ni Daniel Padilla. Daniel Padilla ni Katniel. Ano ni Vice Ganda? Ano ni Vice Ganda? Ano ni Avatar? Ako, pangawanan. Diba? So, kita nyo gayam ako. Anyway, jure man dati gayam environment. Dati gayam environment kita nyo. Tipay may isang kitaan nyo. Before kayo nga mga mapan makiparparada or mapan makitabtabuno tinakadadong ka tao. Kita nyo dito health yo. Of course. Yes. Hang kayo nga da kayo ti rason Mararayat. na kayo ti mararayat dito. Sangar nga jacket Ken of course, hanga da kayo ti rasong nga agiwaras ti virus dita. Iso ka nga jak mapan idol Glenn hanga pa nga mapan nga agiwarwaras no han mga viral data uno bacterial man data. Uno anya. Kaya mapan talaga digigarod kas lang nadagsan ti baro ko manin. No agsor ice ka man di ka mamapandijay. Ang mangiwaras ti sor ice when no kas pagaringat agkamanaw ka di ka mapamalin nga kay sagid-sagid di kita karubag kamanaw ka. Hala nga siya gayam ni. Kuna ni Ma'am Elaine. December pa lang to uyak yung parating ko iabot na sa paigan at semana. Ay nakarkaro data. Data di magkukunan nga series. Kas la Game of Thrones. Kasi kay drama, kung Chinese drama, bigyan nyo. Diba? Kasi na tayo kumaya, dito Stranger Things na ada part 2, ada season. Talpas ni season ni December, nagsubli ito ta February. Diba? Pauna yun, wen. Apo, iso nga, take care ko na kumang maawa mo pa ilanak. Take your medicines. Just rest. Agrest ka kami, bautang kamot nga ububingan. Ako ta kababay nga karigitay pulis ka operasyon kang medical nada. Nabaybas ka man. Paunay met alas sa isa ka nagawid din napanak alas 10. Amoy po no nakipagpanganakpay. Tilang makasungbat kadeta riknayo kadeta bagbagiyo. Deta riknain nyo haan nyo nga maibaga kadeta doktor kasi dinamot amo bagbag kay uy umay kang kunang rote doktor kang ka. Pili ko talaga ko nakagpa-check upin. Deta bagim amam tabagim iso nga si Kati mapan mangi danon ito hospital uno mangi danon ta ko haan nga tay doktor to agtawag oy Lawrence. Excuse me, idol Glenn.
Excuse me, Kasjay. Idol Glenn. Agap apa ka na doon ka na magbagi. Iso nga, Well. ang kamapapang, kunakot, aman inta, kunamet. Ang pinangot ka Well, na dumaan. ngamin deta ngamin tirigat nati ading ngamin araw ng mga puso. Oh. DJ February 14 na Oh. February 4 adda Hearts Day. Oh. Ngam adda ka di utak day awan adda ka di araw ng mga utak awan. Iso nga kakaduldog ti amin puro puso tirigin na. Ano tayo ko na Idol Glenn? Ibang pa. Ay kita hindi kami makata. Amoy ako. Ibang pa itong dinakdak. Adotak. Ay magpa-jay tinakdaka nga talaga. Ada utak na. Kasi hindi panunutan nyo ada Hearts Day, ang pamanti Brains Day. Oh, di ba? So again, Iso nga pinanood When? niya agkabil ta panunod duman no si Correct. mo te panunod enak ka di ospitalan kasi ibaga deta bagim nga bada panunod mo nga Wan. agsakit ka nga may baga deta riknam nga di ka pa lang nangin mapa na. kayang pa lang data ay Diyos oh, di ba? So nga tayo ko na again, negative pa daapo nga aguyek, agpanateng, agurigor, agsurais, idatangal daw. Hantayo apo mabapan ije at piyesta kasi again, health is wealth. Kahit mga may ramraman dito ano. Aglalo di gijay ko gaya mapuhan lang nga di gijay Itang pandemic tumanen. Ang nga di gijay sorais agka. Di talaga nga di mamapan di gijay agel BM. Apo nakabaang dud. Pasentabi apo. Talaga ito yung mga nito tagundawa. Di kayo mapamagi parparada. Kada mapanlawag no agil BM kayo ape ko na yo. Matraffic kayo awan to ti CR dito. Awa. Ang diaper kalayo nakasta. Wait, Ako na ni health is wealth, sirs. Yes. Nakakaroon no bagiti agibala set ka kapag Well, dapat self deta sir. tiko na. Lutang ken ulo ni self kami no dumaya sir correct. Correct nga talaga. Natangkan ti pusum. So boy, hello ken ka Di mo pa day panunot mo nga kaya mo nga mapan di mo tinungpal gapo tatay pusum magbagana kayang pay deta. Kayang pay deta. Ngem again susto kami ko na daya dapat ket agres kamet no da When duma. agres deje kamayatan nga agas. Adapi ka dito mga ibaga kanya agres ket 7 days ko na nga apo bubudo dito isa ka rumor ka pa nagubrasi ka. Apo hunay mo ado mo unay 7 days mo sika. Ha depende Kasi ito pa panunod ka na-confine ka sa ka dito. Anyat sakit mo ka dito. Ujek, doa. May confine ka 7 days EJ. Tsaka mo. Ingat kayo kanayo ng mga sir Yes. ko. Happy Valentine's sa Yes, inyo ko na happy ni Ma'am Loli. Hello ma'am, happy Valentine's. Ken sapay ko mata naragsak tayo to ka DJ araw ng mga puso. So, Maritas na lang tinaliana. Hello ma'am. And Hello, of course, everyone. sinapay. Hala, Kablautan ka tamamanta oras na Idol Glenn. Hala, kablaw Again, ka, Kidney. hello, ganyan ko nilalabs ko. Diba? Okay, sige. Nilanang mo. Kablaw nilanang mo. Hello, Mama Tessie. Contact TV. Hello, Mama Tessie. Anak ito yung Mama Tessie. Anak ti radyo. Yeah! Alam mo din. Ay, kablawak man pa. Gayam apo Kas ka na lang ni. DJ ko lang. Kablawak man gayam. Kasi jubili na din yan. Kablawak man gayam na uncle ko. Na uncle Butchiki. Kaya ni Auntie Leia Dansalan. Okay. Ama mo di jahaan. So that nagkanat gold digger kan di jay kasla ka nagsendi cross ribok kan nakabuti na duman. O kanay nga may ginom ni uncle Butchiki dabalay. Yung na iba ka ti intro kat siyak ni Idol Lawrence Martinez mangipadayab kadagit. Mangipatayab kadigiti. Gusto mo na. Kadigiti bumigbigang. Bubig-bigang kada kagabot adamdaman. Hello Uncle Butchiki kan Auntie Leia Dansalan. Yes. Manipod apod ta barangay 16 San Nicolas. Uncle kan Auntie na gita. Okay. Nasaya at na gita. Hello, ma'am, sir. Ano ti live streaming da The Idols gaya. The Idols. Diba? Napinas yun ang kanta When Sigat napintas? dimteng. Ay, when? Ariribok to'y biyago. Ay, suda kayo. Diba? Ni Auntie Leia di jay kan di jay. Gold digger nga na. Pagabot kili-kili. Simula gayam nga damot basit boses mo. Ha? Ano talaga boses ko anak kandi. Ured pa natin. Oo, di ba? Okay mga
legit ta LBM Sir Glenn. Ang sakit amin yan, wag lang LBM na talaga. Uwe. Try ko dito. Ay, grabe deta. Ag lalo na dete kung magkuha dete makaawawi din kang kat na traffic ka pa lang kada sarsarunom nga minatay. I mean, ako, Ay, sarsarunom nga pumpon. Apo unay ka nga marumarang. Kung makaawawi din ka. kasla ayat ton February 14 ka na mapigilan no kwan sa balit rumaren delikado. Kasi ang jakat na parang na food poison or something like that. Na isot pa ka dextrose na kita. Okay. Wala ta no talaga nga agil BM ka irwar na amin di kita amin siguro ang toxin sa aso amin. Taba kasi kaya ko kibuto ako na Idol Glenn. Alawon la. Ala pagbigyan kita at piyesta lawag. Happy Fiesta. Okay mga idol, Happy Fiesta lawag. Happy Fiesta lawag. Ayun. Happy Again. Fiesta lawag. Happy Fiesta lawag. Ito na madamdama. Kita-kit sa inyo ng makita na lang ti virtual. Hana po iti personal kasi nga ron. Siguro baka siyak no anyaman ti baunda dumadamdama. Baka kidi mo parang tumulat at taon no i-video klaan. Alaman Idol Glenn ta the postings tayo aya. Ilalauman naklatan. Aya. Barang mo ito DJ Kadwata. DJ. Ni anong taga na DJ Kadwata? Ni Darren kano Darren. Espanto? Wow! Mawi, wawi, mawi, wawi. Hello, Darren. Darren, oh my God, Darren. Darren. Ay, kana ni Magpersita. Mawi, wawi. Diba? Abay. Gure ka. Akala lang belok. Hello kay Ma'am Persita Asuncion. Cold morning Sir Lawrence and Sir Glenn. Yes. Nagmayat kayo nga dengdenggan early in the morning ka na nagsak stress reliever kayo ka talaga. Wow, thank you ma'am. Thank you very much. Diba? I love it. Kunana. Yes, Thank you, yes, madam. ma'am. Actually, just una tag niya na ka nagiti agbuy-buy agdengdengan ka na Yes, kami. Oray no na dumakat seryoso kada medyo linalaglag ti bagbagan Idol Glenn. Ano nga? Seryoso ang DJ. Kasi trivia DJ. Ay, nag-ana ka mat lang, nag-enjoy ka man na dete lunch date. Yes. Inkay dita. Dita seafood. Dita. Ito magsipudan. Nagimas. Kasi talaga na yung kami nga magkidaya. Nagadot tao. Ada kapis. Ni Boss Ninja. Ape din mo inayaban. Ay, doon na minsan nga yung bandak. Inte ito nga talok na Boss Ninja. Boss Ninja, inte ito datay ito ka na Idol Glenn. Napakami natin pangal. Nag-enjoy. Ni ape ka stoy, awat internet ko toy. Ay, amayatin. Agawin awat internet. Lawan. Mala mga idol, digito yung apo, digito yung damdam, magain kay man, mangigaan, ito na madamdama, iti programa tayo. IFM News.